choy, so for today's vlog, welcome to my vlog again. Boy Bugoy again mga choy. So kakagay ko lang kaya nangyari kaganihang buntag. May nangyari kaganihang buntag. So may nangyari kaninang umaga mga choy, which is anyway mga choy, so ngayon may gagawin tayong challenge. So si Ivana, gumawa siya ng Hugas Bus Challenge. Ang iba naman ay Hugas Kutsi Challenge. So gayon, may hugasan din tayo ngayon. So tara, let's go! What's up sa inyo mga choy? So ngayon ay ang hugasan natin, Hugas Baboy Challenge. Nawa, bintayin ng baboy mama ay. Tara, let's go! Una natin gagawin ngayon mga choy, no? So tayo ng tubig. So mga choy, kuha tayo ngayon ng sabon. Ito no, isasabon natin. Ito ba? Kailangan natin ng beauty soap para manatiling maganda ang ating baboy. Kailangan din natin ng shampoo at paghigon. Kukuha tayo ng balde mga choy. So ngayon no, it's a perfect day para hugasan natin yung baboy mga choy. Kasi wala rin tayong ligo. So maliligo tayo with the baboy. So ngayon mga choy, ilong press na ang kuhan. Wala man, nagpatong rumah. So ngayon mga choy, papasok tayo yung sa baboy natin, ha? Di pa doon na eh. So, apat. Ay, sabang. Limang giyabong. So, sila mga choy, may bus challenge, hugas bus challenge. So ngayon, ang hugasan natin ay baboy. So ngayon mga choy, simulan natin putang ina ito. So dapat mayroon kang magandang t-shirt dyan mga choy. Itong sleeveless at alin, matay, kung si pamakakya. So dapat ang damit mo mga choy is sleeveless at sideless, frontless, wala less. Una, dapat sabunan natin yung baboy, oh. Basahin muna natin to. Ha? Bigay. Choy, may isikan ba siya tayong tubig? So let's go! Pana, ito na yung challenge ko, no? Sige, hugas baboy challenge. Kasi wala tayong kutsi mga choy, so ito lang yung hugasan natin. Ay pusik! Ayaw ba? Okay na ka, choy? So dapat pag maghuhugas kayo ng baboy mga choy, dapat kausapin nyo. English kasi itong baboy namin eh. How are you? I'm fine. So, ito yung mas importante kasi mga choy na malinis yung baboy natin kasi para masarap yung future pork chop. Okay ka lang, Biik? Namising ka, Biik? Bakit? Linis nila ha? So dapat mga choy ay hilamusin na natin yan para mawala yung pangita ng paninang ko. Ha? It's done! So katapos yung hugasan yung baboy, dapat naligo rin kayo. Lalo na kapag wala rin kayong ligo. So tapos na natin linisin yung baboy mga choy, no? Oo. Birinik! Atintin! Ha? Agay! Ay, pusik mo ma, ah? Agay! So, lipat tayo sa kabila mga choy.
may mga kuhan pa tayo doon, mga big. Kaya sa second batch na tayo, Watsoy, so may bake pa tayo doon. So, hugasan din natin yun. Kasi, para marami rin yung mahugasan natin ngayong araw. Para, yan, tara. Let's go! Oh. Okay lang sila mga choy, ho? Betul naman. Ako na ibaboy ron. Ako na. Utsukoy! Utsukoy! Bye-bye! Thank you! Okay, what's up for tonight? Today, mga choy, maraming salamat sa iyo panunod sa aking vlog. Please subscribe, click notification bell para update kayo sa bagong video sa i-upload natin. Maraming salamat. Thank you so much. Bye-bye! Ha! Another video na siya nasag mo klaro pero eto ko tayo sa nag-inusarang DJ nga may pagkatisoy biboy bugoy mo papasubog tang sakasakit sa tagsa ninyo ka mga madugan og chef ug mamatay ka ugma. Uy, ginoon ko.